Di ba sa matawag ng island life? Uy, ilarang pa sa Cebu gihapon. Moalboal life in a week. Well, nabili ng yawin sa sud. Good luck sa yawin, nabili sa sud. Anak mi ba, gabi iba, diri may mga pi. Naikuan, nagaya. So, ang struggle karon kami kay mga asa may mga or to sa dili magpadala og food, wala kay sila permit. No? So, actually, amo din gistihan layo di kay sa dagat, nag-expect ko under at bag tubig dayon. Massage na diri oh. Pila ng chicken? 20. Palang klase? Na ay lay of 10. Kung saan na nandara? Leo granata nan? Lay 1. Wing pa. What na sa kwan? Mo ni ang kahimtang sa Moalboal ron no? During MACQ sa Cebu. Pak ninyaw. O pak. Yung appointment basis, oh. Yeah, nag-ask lang. Pila ang massage 500 per hour. Nagsunod din ang mga iro. Kung ang anak ni Georgia ay gasunod. Ayun, apong sa food. Uy, uri na pamungusap. Uy, kaninot paminahon sa langgam. Pasinot kita ta paminahon kung dapat na baybayon sa dagat. Uy, di ba mo dito kasud? Try tag-step card. Ah, sige. Yawi! Kaya di nakasulod kung walay yawi. Jenny bells, Jenny bells. Hindi ko ba magkaon na siya dyan eh? Dessert na na. Hindi ko ganun mag-exercise. Ay. Anak nila. Dari sa tao mga fish. When you leave this one the room, don't let this one on. Yes. Ito sa mood-buto yung istorya of tao. Lock pa more. So, morning ganap sa mag-work from somewhere else, no? Ang ulirang, orang manggagawa. Ang kayay ng manggagawa. Sana all, pahiga-higa lang. Di ka maikaw ni Georgia all. Di ka na mamilok si Georgia May. Ikaw, di man ka mamilok na tuhog naman yung ka. Nagpiyong naman kita. Status report, di rin. Ay, kakulay man akong bumbong. Ito mo na mong ganap na rin, no? It's so peaceful and quiet. And Kimberly. Actually, na mas nindot siguro kung ani unta nga nga setup ba niya. Ang ato ganing view unta sa gawas is dagat. Kadungog kag waves sa tubig. Lamig yung kayo. No? Lamig yung to. Sa mga mas lamig na ko na kayong tubig gago. Sige, lamig lang yung to. May kota ni binibining Georgia May, oh. Naning kayo, oh. Nabigyan tayo umaan ko. Sa binibining Georgia May, gano'n na mo sa muka sa desk. Hindi na may maran pa na realize ko. Kahuot. Namalit na ganyan something essentials. Essential ba? Uy, nga kompleto man. Uy, sa Ricardo, na ay pa sliced bread. Nabi pa fruits. Kaya pa Yakult si Mayor. Nga, pa cup noodles, na pa burger, oh. So, ganing, ilasod kay San Marino, ginoo ka, mahal ba na ani? Bantay lagi nagdili ni mabot og 1 week, ha? Good job, tinidor. Kontrabida kayo siya, uy.
Actually, ang order ni Georgia pag grocery na mo, sabon na lang. Ay, naku. Nakakatawa si R. Bareta nga one slice. Ito na tagtibuok na kaya na sumok sa atin kasi man na. Actually, ang dagat 5 minutes away di ay. Bisagat ang Gary, baka mag-camping na lang talaga. Wow na, mag-inspection na ang area, diretso mag-book. Kaya excite, overwhelmed sa barato ang 1 week. Kaya naman. Pakiyas. Di ay, ang target naman sad kay Kuan, muhawa ta sa tong lugar kay napulaan ta kunuhay. Pila ko diri sa tawa pulaan. Kung pwede matawag din nga staff. Ay, naku. Lagi yan. Ikaw pa ta. Shingle doon. Apa man, ay. Parang balik sa tagtrabaho mo na to siya. Balik sa tagtrabaho, ani. Kinabuhi sa ulipon sa salapi. Kung dito mag-record ka diyan, nagsige kong yaw-yaw. So dati mga pasuga si Mayor, mga auto sinagsuga. Barbecue is the key kay what na makanan. Kain ka po. Tsaka na ina na ng doha ka chorizo. Spicy o dili? Hindi, parihar na. Sabaw ta? Tunga ka na to. Pwede raw, sa sabaw, tinuwa, bakasi, uguban pa. Pork, sinigang, fish, sinigang, bulalo, chicken tinola. Sinikang bulalo. So work break sa ano mo, tugsaw sa may kadali sa dagat, kaya since naman mi sa Moalboal. O wala pa mamimabasa sa tubig. Na-change outfit tayo si Georgia. Squat daw eh. Nakita na ko ang dagat. Free dive ya? With Ano naman? Solo. Free diving o katong with camp? Free dive ba? Na-alre? Naagro na. Pila man ako. 1.5. unsa man na siya, diretso na siya dai kwan? Tour or Short time. for after tour din siya. So while gamiting ang mga tao, gigutom na ko. Okay kay mahuman ang meeting. Just me and Marimar. Meeting dahil. Sprint planning. Actually, pagpaligo na magdagat ganihan, nalobat man akong, puno ako memories. So, wala na lang. Amuha na lang tong memories. Apa na tos memories? Sabog ba nga na una? Una daw, ang proper way of o trabaho. So, kiparis ang coffee o ang beer. Grabe kayo, coffee o ang beer, gisagol yun. Char ba? Ay, gibot siya na. So actually namin dali sa ilang saan dali? Ilang lounge area. Na sila mga payon underwater photography service. Kasi natira. Kaya kayo sila. Kaso kita ka picture ang tika. Kaya ha. One more. Tapos may picture isa ko. Pag wala ka cool sa tabis. Nakamuha ito mga big Ora o. 1, 2, 3. Kaya na, tabahin mo, mga minat ng dagway. Ikaw, church ang Saan yun pag-post?
So nata sa mission karon nga mangita og mainom. Try lang nato nang kalakihan ako natin mapalit. Kay wala naman may time nga mainom so mangita tayo somewhere. So mangita ta og soju beer. Gudgit-git kayang dano. Halos pakita. Ang screen ram sa akong camera ang siga. Pero i-push ta ni para maka-push ta og soju beer. Sa Friday mag free dive ko na ni. So di mi pwede maghubog-hubog so dapat karon lang. Then Saturday morning manibat na mi. Oh. Pila to na? Thank you. Mo na siya itong tuyo diri. Sige daw. Paano daw? Balik? Ano lagi? Mura. Oh my God. Wala ko na. Price mo, dili. Okay na ko. Price to? Pila ning sanmig nga? Ay, bugnawa ni? Kana lang sa pod. Or isang ice lang. Sige, ice lang. May parang na tungkol na ito lang. Para matay lang mo. Pili ada lah, tapi ada lah. Subot. Puso. Nansi kayo? Ito naman na dahil niya. Diretso na siya sa basurahan. Di ba? Kipa ka diya, George? Ito siya. So, ano to siya? Uy! Salamat sa weekend!